kapipia ginawa sa pakabubulusan ka kulang uwano ka adan amunot mapaparatiaya kukadena nada paya. Isa-isa sekesik Ramadan kumanga tawa mirasa-rasay kukia pakagideka sa dunia ini sayan aing ngeda pakabimban Ramadan ya Ramadan ahlan wa sahlan ya Ramadan ingu makadayun ka sa kapipia ginawa sa pakabubulusan ka kulang uwano ka adan amunot mapaparatiaya kukadena nada paya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أحمدك الله حمد الشاكرين الذاكرين أخلص النية لوجهك الكريم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ولك الحمد في الإسلام ولك الحمد في الإيمان ولك الحمد في القرآن سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا وآله الأطهار وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. Ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ni keselamatan usiku pagalitan wa makadala paiman to mauditan khusus itu madarpa ko mga walayan tumakin bisa gaya program taniman tu alungan nasa lagi kaya ulan-ulan na Ramadan tumakin bisa mga review antara mga edisyon na gitu ini sampai tanong kirang ko mano salam dan di pamanganin ko Allah makambara katanyaratan wagi nga iya kapkalimutan pantag po sa suwaswatu Allah nagu yun ni baloyin Allah padanian o mga pagpanag at timbangan ng mga mantan wagi nga iya kaya pakambabarat kumatan si Imando may ilaytan so balas yan sa alungan ng mori kumasa pataling matano ko miya nga dun
Panitano si Allah apalang pada tanonnya din pasurgaan. So lang ano turutan na sangkuan agi kaya asangapan talo ni mandosi na ginano pamay panitano si Allah taban tano so setan ari tuitan Lagi kaya kapun makinutan liman tua makampi tauras. Sabab sa di ka pa yung setan magtatano magpamakin na gusto mga bandilan wagama. So setan nalitan na niya din bibilagan. Kapagalangan yan. Hello? So kapag nabagatanon si Kusiba si Kuwang. Dapya si Kusang bayang na kerta pengantan waya adi tanu di kapan urusan no keapiran tanu karakat adia susaitan dan ini yang kabai oba mata rema so amanten kaya daw kasangat kau mama niya kau maku Rasulullah artinya ya Rasulullah andit ni kamak kapangalitan tanggung kusambayan na miya alinatiyan so pamikiran akan barang-barang natin na pangatutusan mo. Di ko Rasulullah ako kau marka si Hanzabun. Yung tahan na itinip niya sa syaitan. Si Hanzabun. Ako gali na niya so pamikiran mo tao. Nagituwa inya nga panutusan mo kaya pinalarakat ko niya ni kasimbayan. Nagyan ni pagpakatali mo maratan mo ikiralay niya Itanong din galabangan sa mga suaswatan si Allah sa isa kita liman na tanong na toro. Itali man yan sa toro sige ko ori panu Allah kaanyan di pemakin nagagiro tuwa bandinan si warung Islam. Yang gaya kagada maturog si kulangan na dikanggal baga ko simba na palet nuto galap ko syaitan saya ko tabiun ay nabiyo niya Rasulullah na ikira amia kagdam sa turog si kumasa at isumpangan ng mga mujini o mga sundaro mga kapit Nagyan ko ito, ako hindi mo aturo kung mujay, natiro ko sa mga kisisumbangan ng mga rinuy. Nagitin niya aloy rowa, turo galing. So, masok turo ko sa langaw ro. Na lagi nila mga kalilimod ang Islam yan, so hindi mo naturo, so hindi mo naturo si Kualungan ng Jumat, hindi na ako ang buhat niya na khutbah. Nagala pagkat ko nung tuwa syaitan. Sebenarnya mo, kita niya ro taban. Kaya subuan Allah na kuhundan warin miso syaitan. Inna syaitana lakum aduun pattakhihu kadua. Inna mayad'u hisbahu liyakunu min ashab sa'ir. Mataanak tiyo Allah aso syaitan na rinwi niyo amapaya. Nakuhaan niyo rinwi niyo. Paki peridui kanron. Ay mana nasupan ng tanong, so kabaya o syaitan? Ayaw buat tiwang ka-aware kan o syaitan. Ayaw buat kabayaran ng kano. Antap yan ng kano na dia kapamaka naraka yun. Yun na ni kabayaran o syaitan, amama ka narakatan. Na'udzubillahi min zalik. Ang alim Allah ay ginalay dia, niya kataling maging kaya ulan-ulan na Ramadan na pagkilo ba yan so syaitan kilo ba yan so bagriyan kaya miya aloy sa hadis idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan subilat syayatin andin natigyan ni kapaka tali mo mag-irot paruan pagay niya kagawin si ulan na Ramadan na pumaturo sa mga syaitan yun tigap to kalubiran
pagkalubay sa syaitan igira manakuha miyakaw maagir ka ulan-ulan Ramadan. Ina nituman tanong si Allah ayat din numita tarus agir nga kalulubay sa agir nga syaitan kabubaluin yan reduitan. Sama na ay niya pada kalau tanong si tumanod tulun na sa mga sabad kung diingga na bakal o nabita ng Muhammad iga na Ramadan mga simba aping gulaw-law nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibadatun Nabi fi Ramadan nakasimba kung Nabi Chico ulan-ulan na Ramadan. Pero sa simba ading ganun pa kanu Rasulullah na siya mo Ramadan ito to akapuasa sa diyan nga iya Ramadan. Qala ta'ala jaddu faman syahida minkum as-sahra falyasum. Ituro Allah mapuro sa tao at kapantagan rekano ulan-ulan Ramadan na puasa. Sabi sa raw tanong ulan-ulan na Ramadan apakah puasa na miyak paliwatun suka pakapusannya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi muttafaqun alaih. Harus kali Pak. Daripada spokesman. Apa ya kami awak sa pedal. Warna pinan ko yan. Try lang. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asatiyan sa tao. Sa tao apu sa Ramadan sa paratiyan yang ko Allah nagwara parapian si kubalas wallah na erilaon wallah sumiyaw na amyan dusan yan. Piagay na nanan Bukhari ya si Muslim agian kanana hadis. Upitan yaman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam atakum syahr Ramadan syahrun mubarakun faradallahu alaikum siyama bawahan Nisa'i. Itu benar Rasulullah amya katali umarkanu nya kau markanu ulan-ulan Ramadan ulan-ulan Abu Barakatan piara lu wallah sirkanu suka puasa ini mana na palera kanu dia para lu suka puasa itanu sagian na iya ulan-ulan Ramadan. Samanan na miyakap ko Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ada al-minbar faqala amin amin amin. Qila ya Rasulullah innaka sa'adta al-minbar faqulta amin amin amin. Faqala inna Jibril alaihissalam atani faqal man adraka syahr Ramadan falam yaghfir lahu dakhala an-nar abadahu Allah qultu amin faqultu amin. Nyakapun Abu Hurairah radhiyallahu anhu si Abi Hurairah nangis si Abdurrahman bin Sakhr
ini betulun, ini lanuun si amai bedung. Ayah urai rana bedung. Nah mata lang ada pernah bedung, pernah bermata bedung. Pagi ini Aisyah namanya anak kalian itu Rasulullah cuma sahabat. Nah dia Rasulullah sokimun yang urai rana ke kau nah kemunian. Dia na antun anan man haza antun anan. Tigu Abu Hurairah tiga kini Abdurrahman Hirrati. Aymanan na berdua kan. Aymanan na unasan ya sebetulnya. Ini ilan on Rasulullah sih amai bedung. Itu iman Abu Hurairah amai bedung. Amai imai kau bedung. Wait na yang arani nasu Abdurrahman. Nah, mada kelamnya kang gula si mga hadis maka Rasulullah sikiatnya Abu Hurairah. Nah gitu bos kalian ini kaya pungan lagi dia hadis amatan nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kaisa luman na tomia bisa mutua somia kat sa tamimbar. Nami Peter yan suami miya katulunyan maturo. Peter aratian na ya Rasulullah. Mata naskana sumiakat ka si kumimba, kumiyat ikaw pang kumimba. Peter amin. Peter Rasulullah amata na su Jibril alaihissalam namiakat tali mumarakan na Peter yan. Sa tao Rautan o Ramadan ada sekanya nun karilai na pagkasulit sinara iya nun pa may kapakapsip na tanong magaman kasada kung sa Rautan o Ramadan na dinong karilai huwag na pagkasulit sinara ka nauzubillah namindong tanong si huwag gina ni kapakapsip na romanisa sa mampu kian tanur lawan suri la Allah sagian kai akia pakatali rumah agian kai Ramadan antu ni penyuntan wang kapemakutan magam agian kai kapatay nadikan watawan antun na oras antun na gawi antun ulan-ulan ikap pakatali rumah yang kumanisa na YouTube mga pedani mo wala akyapag manutang anda ni po abgay lugar apa-apa yung mantan kahit na mga tawa mungkin pa sa lugar at tigil nagi amay nung gumaluksaw ama nakataon niya na ako kaya kataon niya nung na kisang pa sa atulok siya aba ayaw niya puputay na luks ilang daging kaya putayo may kawata kamundaan antara kian o kana idedian antara kiaramigan ka hingga to naman isa ikapakatali mo kapatay na gitu iuman isa na pamakot sa dinya nila pakapaluman sa mapia amang bulutuan niya sa alungan na kiyama kaging kaya karatagutan mo sa gina dunia kau yung tanu na isa minibarat Misa ko mga ulang makay baratan may tigil sa pasayro. Ay manatingin nagyan kaya kapag datan mo na adna tigil ng mga tao agad o ka ako makadunggo terminal na doon natigil hindi ay mana na pwederan niya lagi na matag terminal na niya nga taon na ako masupak din na terang na magdoon. Nagkuhan niya naging ngaya, pero parang niya sa din ngaya, na terminal atrak. Na mga pagdat mo natin yung sutaw, na hindi ka pa kumaan niya, kapag umotra sa mga tuwa, tugpadanuman niya na, hindi ko ba yun, hindi makagpad. Alam mo, hindi kira, lumya pa sa mga tuwa niya, tarang, meron pa sudribir.
kapkeralan kita lupa sero. Makanya berasa tinggi suka patay, andin di kapang umaman di saud badannya nanti kebayang di mereka. Nah, gina, uman di sana di kemudian sa lugar sa kita ini kapakambal sa amal yan amapian. Isa ini ibaratan mo ng tuwa, may ibaraton, o kipapantang na nung kumalakan mo. Na uman isa tigyan na dito na niya sa tango. Uman isa na dito na numalakal mo sa tango. Napag ni sa ordir, kunayaw sa ordir. Nandun ikaw mahong ta-ordir wallah. Ada piandir kapapantagan suman isa. Kapapantagan walay niyan. Kapapantagan otrakian. Kapapantagan siku opisina niyan. Na ini din gusto na tigyan numalakal mo. Andun ikaw malakal mo ta-ordir sa kunya sa niya mahong tapi tulisan. Na dito na ako. Dapin andun kapapantagan suman isa. Ito pa man. Igi nakapatay na rejected ko na ayan na magpirang tanong na supapa karere para bitanong sa piaman apian to may kaya pakatali mo niya na masana itanong tatkaw na makarere para gano'n niya karagano naman nagira anas sumo nagiga makarere para gano'n abakan niya auto pataga anas sumo tanong natandong margo gira-gira para gano'n hirap man na makarere para gano'n saan sa masaya pa kamunta magutrakan di ka tatakaw di ka pagkakukuyawan. Ayun tanong manit ko lang kapatid, ayun tuwag tanong ka tanong ko dito dalang dengan tanong. O man, pamakatay man isa, so tubulusan yan. Dapi man doon na, man isa nakabuhin. Nakakisa mo itong dati ka taon naman isa. Ikabulusan yan, na malo kakukuyawan. Kakukuyawan, so man isa sa ngayon, kapagataling uman o kapatay. Na, ini nagapulutan niya katala-talo sa kapatid na pag-apelyan niya pumunta kapatid ngayon no? Hindi man nakapaturuin na pag-ari yung kapatid niya kaya mo ito nga nakamatay kami niya kapasa pa ngayon ito isa man no ito na kalagyan sa kapatid na di mag-apply sa kapatid kaya kalala na turugin nagina na turong na pag-ari na no kapatid anaw mo mo ito nasda so at tigyan so kapakaturog na may ito kapatay. Nah, so sabuhan natin di mamang sa ya Allah napakalan dua nga sa umurakan. Diba sa nang tabla sa rabi na Allah matawin umurana. Ya Allah pakalan dua umurami. Nagito mong tabla sa tanong din kapuna. Ya kalala yan sa turong yan. Nasaan tawa kabaya yan na makalan busot umurian. Napakay ito kanyan sa turong yan. Ay mana naukabetan mo makalan sumutan tantan mo turug tan mo yan kaan makatas sumutan agenan paman agen kaya kapatay na di niya kato man isa ikaw pakataling yan nun na yun tuwid mo kapamakot malaman itanong kayo sa lugar sa kinaya lambat akaw yurintan ya taliw marang tanong yan niya Ramadan naging mo tuba ay sa tanong aging pagaman ng Rasulullah naging mo tuwa kapusan yan na ni Isa din yan yung galabukan aging kaya kapusan sa aging kaya ulan-ulan Ramadan. Nah, sama na. Nah, ayat ko nang ito sa ginaya di kabusan natin kanya ni Rasulullah at tinarubba sa'in at dahu min siyami al-juf wal-atas. Bagpirat-pirat ni niya muasa. Kaya buwa niyang bagyan niyang kukya pamuasan yan na ia kia orero na kia kia wabero. Agi ka kapusan na kana buat i buasan na ditagen na kita mag-inom, ira dulu. Alam na di kapusan. Di kapusan so dida sa di mapapakas din sa nawalinya. Ay sana na diitikron sa akin kayawan.
kapusa ama balu yang kaya dila ayat ke aluminian naso langun mapia kaki surah sunulana tigena man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakun khairan aw liyasmut. Saat itu Rasulullah sa ayat bertadian atau napa parantinya sallallahu alaihi na teru sakat teru amapia. Nah, udi nakap teru sama pia, nah kamu abadin kekeman, kamu abadin gegelam. Nah itu pemaiwan. Isaat ini pakapus ang sakin kaya. Wasa agin ay kakakumot igilan kita makap teru sama pia. Kaya panganan gilaan, agin kaya tidak dapat imakatero sa dagungannya lagi sudila lagi ng isa apyaki siap rakatan tama saya kata usap dan gumang Arab nanti yun alay kabilisani kapainahu sokbanun baliw ka talaga tigyan nakasiyapang kapunila ka kamataan na lipay apang ito ama na ini ibarat yan sudila sa lipay at imang ito na sudipay na ayaw binasaan yan na sakataw sumusok yan miyabutihan na yan nila na igira na kasabapan sa sumusok sa kapulinan na ayaw din pagka ribuan sa aking moto apakah na mga tiba may pantag si Pumina. Yan pa man, tiap pagi panan isang waga matano, waga Islam, agyan kaya makapantawon sa dila. Sa kinya, Khatib Ibn Abbas radhiyallahu na aya nalawin yan, ya lisani kul khairan. Hei tidak natingin upama natero basama. Git. Ay mana na problem na mabuhay kita tanmo yan sa ayat na dinyan di matero na sukat tero mapia. Sa kinya Muhammad bin Wasi' na aya abasan yan aswati yan sukasiya pa kunila na mitatarano adi sukasiya pa kung mga tao mitatarano akasiya pa ng mga tao adi sukasiya pa niyan kopirakyat ay mana na sukasiya pa tanong kudila tanong na mitatarano akasiya pa tanong adi sukasiya pa tanong kopirakan ito pa man yan kaya sila tanong na tanong niya miyakalal awat kapag ipatatanunun kagya sudila na inan di sa ami aloy kapamakanaraka o mga tao lagi dan kaya miya aloy o muat yung jabal berarti yan ay magpraguntan na so biar terutan nagtigil Rasulullah kana manuba ay pangumataw si kunaraka na bamisabag mga guntaliran kaaya din kapag-ungiran kunaraka na so biar pragun o mga di daerah yan ang isa kapsul na tanong sa akin kaya mga di tanong na apa pusat naman po sa akin kaya di tanong ikapusan. Nah, sama na. Nah, gitu bang tapulali na no. So kapusan na kana baka kamu kayo. Kalangon na yan kapusan na kingay. Mga anggota tanong sa kingay di tanong ikapamuasa sa ulan-ulan Ramadan. Sebab bro
Nagian kaya ulan-ulan na Ramadan ali daw di puasaan na isad na ini pamangdo na tanong sa akin kaya ito nila puasa naging gotua kaado na daw tanong o kasanggida kagi na ni isa akin antap akin paligotong o kapusa na makaswat tanong mananggida mabalik tanong mga tao masanggidan si kunya sa paruwang agiti pa nga na yan ini pangandaro tanong Ramadan aging kanan at takwa. So takwa kalag si ikuwag ba? Nagyod tumang ikialiyon wag na sa mutuwa. Kinipaliwat niya ko puwasa na etinudan tanuro na mutuwa. Kinipaliwat niya ko puwasa sila katan mo. Kung sumiyaw na tanong na ay paka-uriyan ng wangman na ang kano makaswa mananggida. O, yung tiga po sa nung taayat, la'allakum tattaqun. Ang kanu makaswa mananggila. Now, di tanu makaswa mananggila, sa akin niya po, sana, ano tanu paganan? Ano tanu paganan daw pa maso, kapananggila? Igiti, kinipaliwat siya. Ang tanu mabalo yung mga tao, masanggilaan, kakakya, kato pa nga nahihira Ramadan na, pagkapagsuto ang ginawa niya, pagkapagsuto ang ginawa niya, kaya karino sabi ang pagsuto ba ang ginonian na nagpiya dapat yan dapat kay deron dapat yan sa wanin na di pagaraw ko man di pagaraw minum ada na mo pagilay ang padiyan nung tapos sumiyangan din na karino to sabi adin sukalak si kuwama miya ad naging utakalak si kuwama kakao tuwa nagpiya na pagilero na padiyan na di pagaraw ko man o pamagadaman yung utakasanggila benda yang tinggilan na sumusulur kasya na andi kapag na miyasa kawaw na dia buasya nun na bamini yun na nabamang pangatawi pa mo bamang komyan bamini mo sabab sanggot wakya adin o kalak sa kuwag ba miya pada ng kumanisa so kipkilagan niyan kumyangan na din na pagkaraw minum pagkaraw kuman apyat at pilir sa lakop man ang tapilir na mangangan pati ililin kung mga tao kasama nuto na kita nuto ke isisinan wano tumapo kaya laman na kaya nakapaligot yung magpupuasa kapit so kapit doon ipaligot yung puasa yun kaya may kawata doon ipaligot yung puasa so kumbat din doon ipaligot yung puasa kaya kataw na nila may guru mo ito apilin hindi ka magkabito sa kapit ang pilih nga begini maludo. Kani nga makasukat. Mari bisika sabut pikir-pikir mo tuwa niya agad damar. Di nga magkabito sa ito, watara malataw. Sama no to na. Kano di mataw na si Max mo tuwa majnu, makakiti pada da kapaligat ko. Puasa. Na yan na. So tigo sabut. Akapun nang ila nakagila ka pagkaro mamimibro lagi natin hindi na pumasawat na yan ano pa ma igin kaya Ramadan namanya adanya piteng gisaan so kalak si kuwang kaya yun nga kalak si kuwang na yan ikapraktisan kasanay masanap pira-pira yung mga tawa, manakan kiyansin ko sa lakaw, umiyad nun. Nagyuto itigdan, wag ginakalag si kuwag ba? Na, o pamagka, ay mamumiyahawa, minitaro sa limutwa, kaya yun wag na sa ikilag sa wala sa titwagan. Ittakullaha haqqa tuqatih. Na dikilo, yutun ni itaro sa. Kalagkan niyo sa wala sa titwagan. Ante ito ang yun. Ante na sa lugar ka marangit aso na kaya saan nang takalaga ka. Ana, dito mo kagawin yung mga kailangan sa tira na manamaman ha, kaya saan yung supan. Out, ay man na suwala naman ay dito, natigin na ittakullaha, mastatatu. Kalakon niya suwala ko, ngani na kagawin. Pamana sa kagatan mo, napaptiman tanong. Pakat demanan tanu akikelakan tanu sekuang.
Nagian kai apakan terus lagi na dunia. Na ini ibarat ya sama dalam makaludan. Siyakin ya Luqman al-Hakim ay sami alwinya natiyan at dunia o bahrun amik. Paagraka aksar minan nas bajad sapina takattakwa. Suatu Yesu dunia nakaludan na madalam. Abang pagkakita nun sa mga tao, kadat lang kung mga tao nambala ka at iyan sa kapagdaan ka, na kapagdaan ka nakalaksikwa. Ginan, igin kaya kalaksikwa ba naging kapagdaan tanong sa gin kaya? Aking galit tanong sa gin kaya, akan na madalam, managing kaya dunia. Adi tanong mga gadam. Di tanong mga gadam, sabab sa mutong akasusulat tumanin sa barayat. Mabubarat sumanisa na di niya magaganda maging kay kaaladin sa akin kay kaludan na madalong na ginan isa alim urutan wallah na miyakat tali umaratan wagin kay ulan-ulan Ramadan apiangan do tanong niya sa kalaksi ko wallah kaan tanong mabaloy ang mga tao ang masalgilaan mga tao ang maalakan si Ikwang. Yan ang yan kaya kaalat tilo sa linya dunia na anto na ay kakidatan no siya na ay naliwallah na tiye na wa'tasimu bihablillahi jami'a kapatin niyo sultani wallah ito suwaga matan waga mesna lagi na di kakida tanu sagian kaya kikan tenu sagian kaya dunia lagi ang gusto akin ibarat na sa muto Islam sa tali nawara na mahal anta kamalalan kaya girat tayo na sa tali nagupo na yung kakaptin yan nasaro mo mas yan nanti ni kagamitaw na minito gaw di kabaton di kada sa muto London na ayang amapya na kagia makaibara sa tali at tayo ito sa giyo tamalalan na kapitin yan na ikatan yan sa lawas yan at taman sa upano ka parang nakakabun yan nun so budang yan kapiyan ito na ni kaya gamitaw nung gamitong na di mapukas anto na nga na nakapitin ito sa Islam lagi na sumang atap pangwag kira anay din kiwag atap pang eksamin na madagalap ka po kasi kwagaman yan kagya so tinusaban at sumang tao na kanabaaya miyakap pagdas Islam kaayan yan piyakadas Islam ay mana na iba ito kawin na kanabas Islam maawin nung kaskanin ni miyawin ko Islam nalaman na mga tawa inawin na sa Islam makanabas sa Islam piyakambaya sa ginoon yan nanti ni karagin doon ay nintad yan laman na kapupunan na numawin nanti ni karagin doon na juga na naman ta-awidan yan nag-YouTube pamana kaibaratan na yun kaya mga tao ada ni dapang da Islam kaayan yan piyakada sa Islam pero pamana yan na inawidan na berwintan niya ginawa tanong ayat tanong po kaawidong kung ginawa tanong na sa Islam kaya basta ka tanongin magawid si ito Islam andun isang tanong mawidong nandun di karang nila tanong juga dan aginan higyan kaya agama tanong agama Islam na esok ko na tanong na pula lang tanong lang kupitan tanong lang tango tua kaya tulad wallah ama promana udkhulu bisilmi kafah sulad kanu Islam sa kalang lang ay mana na bekas sudah tanong Islam sulangon dinu sakro kabiter tanong gupuan na lagi nuga pagda sarap ko bisa sakatan nulu sa bala o mga itan nagkapasangan tanong Ina isisip kutub na tigyan na khulul Islam kullahu awit mahu
kapiktin yung Islam lang. Ayaw mana na lawan na suwan Islam na palay nga tigisyan kutub bulalan. Sa ulit nyo at nagyang bulalan, kaban niyo po pamili, buga kami po. Nanang tayo na 5 buwang mo. Pibas sa nawang masing kong mga Yahudi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila asyadil 'adzab. Ini niwati wallah paparati yasu sabad ko kitab. Na uungkir niyo sabad ko. Mana na ada mga tao akatuon apian yan sa Islam na sama-sama kayo nung kukabaya o ginawa niya na inigulalan na mga susulpa kong kukabaya yan na initargin o aparati niya di Allah sabad ko kita na uungkir niya sa sabad ko na sa kung sa tawaginan ni mga batalian gina ni parati niya yang kita dia sabu ada sumber. Jadi dia peringatan sabu ini. Nah ayam aku begini sisa dunia nak kapakarun dia. Kapakarun dia nak pagintau. Nah liumpun nama kau masalah na maure na ipagi saging boto asik sasik kodarata. Nauzubillahi min zalik. Kaya man ini, nadita no ka pumilian, nagigaya, agama tanu agama Islam. Kita no ka pumbayaan. Agigay, agama tanu agama Islam. Ako po tanong bayabayain, nagitod ni, kiyar ka nagtanong. Kiyar ka nagtanong sa agigay. Kau yung tanong ang kiyar, ay naliro. Nasa litis, paparangay niya giti parantiyan niya na ay kapangapagitaw niya sa dunia nakapangarong din. Naginan niya pamakamalitan wagi kaya kapakarong din tanong sa kaya masatan na aya kesmitan nun nagiginawa tanong ano ba na kesmitan nun napad? Da kesembitan nun napad kasi tanong kesembit siya ginawa tanong upang ang kaadana magandang tanong amargan sa kaya kau ya bintang. Kahit na mga tao ang iro may Maria, mapaparati ako na ang mahal. Karaw din na ako. Nagituman na suwal na mawanan. Nakatuan mo Allah so dumadit kumanisa. Pira-pira yung mga tao agi ko tuwa katutang yung kau ya ganyan. Nagituin niya di ka pakapagunan. Naupama kamakala, nagpagayama na sa kapilo ba niya? Ama, nalimunod ko. Nagpag-initan ng katawan. Kaya kami manisa na palay din kaluluan agad. Hindi niya kabay yung magkarap niya. Inunutan ni sugo ka po siya, hindi ka tanong makagandam sa margin. Ang tanong matari maso, ini pantag na tanong Allah. Agad tuwi, kakubado yung tanong mana nalamatan si Allah. Ame kumata ni matanong aging bago. Ini pantag na tanong Allah, kapagintaw, kawiyawir, sa aging gain.